dapat gawin para mapangalagaan ang karapatan ng ating mga OFW? Ang pinakauna, ayusin natin yung ating ekonomiya para yung paglalabas para magtrabaho sa ibang bansa. Hindi dahil sa necessity pero by choice. Pangalawa, hanapin natin yung mga lugar na yun yung karamihan ng mga OFWs nandun. Siguraduhin natin na pumasok tayo sa mga bilateral contracts with them para sa proteksyon ng mga manggagawa natin na nandun. Mahirap na nandun sila na wala tayong bilateral contracts kasi hindi natin sila napapangalagaan in the manner na kailangan natin silang pangalagaan. Pangatlo, kailangan ina-upskill natin o, o, o nire-retool natin yung mga skills ng ating mga kababayan na lumalabas. Para yung mga trabaho nila ay yung medyo nakakaangat na pupunta sila doon. Pupunta sila bilang professionals, pupunta sila bilang opisyal ng barko, pupunta sila dahil mga skilled workers sila. Dapat yung gobyerno yung nagpo-provide ng training na yon para handa yung ating... Two sentences, what is your program for OFWs? How do we plan for their retirement? How about their healthcare? How about their safety while they're abroad? the The solution has, has come to us in the, now the newly created department of uh, migrant workers, uh, and uh, that is those uh, those the problems that have been arising uh, for our OFWs instead of depending on. Uh, uh on on uh, uh, imaginative funding and imaginative uh, uh like the DFA ng pera sa justice sa ng abugado. it's not there's no formal institutionalized uh, uh, method for helping our OFWs and that will be that will be it for those who are returning uh, tapos ng contrata mag-retraining tayo, ginagawa na natin yan noon eh. Mag-retraining tayo para makabalik ulit sila sa trabaho. Uh, yung mga naipit dito, napilitang umuwi, eh, kausapin natin yung pinanggalingan nilang bansa. At sabihin natin, ibalik na natin yung mga, since mula ng pandemya, o pabawas na yung pandemya, eh unahin niyo naman i-prioritize naman niyo yung mga Pilipino na nang trabaho na diyan na kinala naman niyo ng magandang kanilang trabaho. So there's yeah but there's there are lots of other meron na, na, na tinanong ako na isang araw pabahay din ng ating mga yes. umuwi w. Uh, yung kanilang health benefits uh, kasi iniwanan ng nila yung korporasyon nila those benefits no longer apply pag nandito sila. Uh, so, the universal health care, uh, we can apply that, we can make sure that it's applied properly. Uh, these are, these are maramit, mar, you know, we, uh, the, the, the simple way to approach all of the issues uh, that surround OFWs is to recognize their contribution to the country and what they have done for the Philippines over, I don't know, we're close to 50 years already. And, uh, they, they it papano the recognition of the world that Filipinos are good workers are because of them, and uh, they have been good ambassadors for our country. And they have been running. Uh, they have been keeping the economy in the difficult times. Have been keeping the economy above water. Uh, there's no.